Trippers, what's up sa inyo? Anong food trip nyo ngayon? Ngayong gabi, actually wala talaga akong iba-vlog na pagkain. Kumbaga, magde-day off tayo mga food trippers. Kaya lang, as per requested ng isa nating viewer, gumawa daw ako ng crispy egg chips o yung tinatawag nilang trending crispy egg chips. So nag-search ako at nakita ko na trending nga siya. Kaya lang, ginagawa ng mga gagawa ng crispy egg chips is raw egg, yung normal na itlog, yung puti. Kaya gagawa tayo ng sarili nating take sa trending crispy egg chips. So ay mga food trippers, dahil tinatry din natin yung mga trending or yung mga viral sa food industry. Siyempre, hindi tayo kailangan mag-stick lang, mag-innovate tayo. So, ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa trending crispy egg chips. Gagamit tayo ng itlog na maalat o itlog na pula, baking soda, cornstarch, at all-purpose flour. Gagamit din tayo ng tubig. Ang next step natin mga food trippers, bubuksan lang muna natin yung itlog na maalat. Lalagay natin dito sa mixing bowl natin. So ngayon mga food trippers, nabuksan na natin yung itlog nating maalat o yung itlog na pula. Ilagay natin sa mixing bowl. Ang next step mga food trippers is imamash lang natin siya. Durugin nyo lang ito mga food trippers hanggang totally na maliliit na piraso na siya. So ito mga food trippers, pag ganito yung consistency ng ating itlog na maalat o itlog na pula, time na para timplahan natin ito. So ito mga food trippers, ngayon lalagyan natin siya ng flour, cornstarch, and baking soda. Try muna natin lagyan ng 1 tablespoon ng cornstarch. Hindi natin bibiglayin yung pagtimpla mga food trippers. 1 tablespoon ng flour, 1 tablespoon ng cornstarch, alam mga food trippers, hindi 1 tablespoon, kalahati lang. Tapos mga food trippers, talagay natin siya ng tubig. Dahan-dahan na kayo magdagdag ng tubig mga food trippers. Ngayon food trippers, mapapansin nyo, liquid na siya, di ba? Ngayon tayo magdadagdag ng flour and cornstarch para makuha natin yung consistency na hinahanap natin, na makikita nyo mamaya. So ito mga food trippers, 3 tablespoon ng all-purpose flour yung ginamit natin at ganito ang kalalabasan mga food trippers. Ngayon, diretso na tayo dun sa ating verification para ito yung consistency mga food trippers. Ganito yung hinahanap nating consistency. Ngayon, para makita natin kung anong kalalabasan ng ating mixture,
diretso na tayo sa ating dirty kitchen at iprito na natin ito. So ngayon mga food preppers, pinapainit muna natin yung ating mantika. After natin mainit yung mantika natin, muna natin yung pagpiprito mga food preppers. Pagkatapos yung painitin yung mantika mga food preppers, hihinaan nyo yung apoy kasi ayaw natin na masunog kagad yung ating mixture. Kaya katamtama na init lang para masustain lang niya yung init ng mantika mga food preppers. So ngayon ito na yung ating mixture. Huwag tayo at ibagsak agad natin sa mantika. Pag nilagay niyo sa mantika mga food preppers, nakalubog siya, malalaman yung luto na yung inyong egg mixture pagka lumutang na ito. So ito mga food preppers, huwag nyo lang gagalawin agad yung inyong egg mixture dun sa mantika kasi madudurog lalo ito. Kaya pababayaan nyo lang siyang mag-brown. So yan, pag nakikita nyo lumulutang na siya mga food preppers at nakikita nyo na yung consistency niya tumitigas na, pwede nyo siyang ahunin mga food preppers at lagay nyo na agad sa strainer. So mga food preppers, idediretso ko lang yung pagpiprito na to at pakikita ko sa inyo mamaya pag tapos na. So ito na mga food preppers, tapos na natin prituhin lahat ng ating mga egg chips or yung ating egg batter. So ngayon, punta na tayo sa loob. So ito mga food preppers, ito yung ating finished product. Ito yung ating take sa trending crispy egg chips. Gumamit tayo dito na maalat, kaya pwede rin natin itong tawagin na salted crispy egg chips. So ngayon mga food preppers, tikman na natin. Malutong. Saktong-sakto yung alat kasi ang ginamit natin na itlog dito, timplado na o yung itlog na maalat. Kaya okay na okay mga food preppers, sarap. Try nyo mga food preppers sa bahay nyo at ipakita nyo sa inyong mga kasama sa bahay na pwede tayong gumawa ng salted chips na napakamura lang. Halaga ng itlog na maalat, 13 pesos. Tapos ito naman mga gamit natin na cornstarch, baking soda. Normal naman yan mabibili o meron tayo sa bahay. Try nyo mga food preppers, masarap na, mura pa. Ngayon mga food preppers, kung nakaabot kayo sa parte ng video nito, ipapasalamat ako sa inyo. At kung bago lang kayo nakarating sa channel nito, please like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga future recipes pa na i-upload natin dito sa ating channel. Salamat mga food preppers!